Ano mo siya? Yun. Yakin ka muna. Lamog ka, boy. Lamog ka. Di ba may gitna? May gitna mo rin siya. Pinaka-una. Pinaka-base. Ayan. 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 Kaya mo, Mal. Bigyan ko kaya ito. Okay, anda. Wala pag ano mo, tutulang kita. Kaya pag ganun mo, parang kakalat mo lang muna yung paint. Tapos sunod, yung pangalawa, doon na siya sa sandukin. Wala, pantay yan, di aangat. Ano siya, hawakan mo siya. Dapat hawakan dito. Yan, oo, pwede yan. Okay. Daan muna. Go, girl. Yan. O, isa pa ulit. Ulit mo. Yan. O, diba? Okay na. Abutan mo to. Hindi, teka lang daw. Balikan mo to. Isa pa. Ganun ulit. Oo, ganun pa rin. Ano, ba't ganun? Isa pa. Hindi na mo. Yan. Sige, buwan. Yan. Ano, bakit? Okay lang. First Ayan. coat pa lang naman eh. Sige, blower mo. First coating pa lang naman. Sige, hindi pantay yung hagod mo. Wanda. Okay lang yan. Agulin mo lang maayos. Ito naman. Damit mo pati yan. Ito, bahala ka. Mahal. Ayusin ko, ha. Ayos. Nakaya naman yan eh. Pangkalan. Dinan mo, Mal. Dinan mo lang. Hindi na pantay. Sa taas, pababa ka naman. Para pumantay. Pwede ba yun? Gaganon? Pag ganon? Ha? Pwede, kahit ano. Pwede pag ganon? Pwede rin. Pero maganda pag isang straight na lang para walang linya. Hindi siya na ano. Ano ang sa taas na, ano ang sa taas? Maangat mo na. Kumbaga pag ano mo, di ba, yan. Gano'n mo siya. Parang ikalat mo lang muna yung pintura. Mapapagpili mo lang. Chok! Ah, sige. Ito yan, galing mo. Picture mo yan. Artist ako, artist. Walang ka, picture Yan, mo yan. kasi. Upo ka, Mal, para makabuelo ka, Mal. Yan, yan. Yan, yan. Yan. Pantay ko na. Yun, nagod na. Pa. Oh, yun, oh, oh, oh. Oh, Oh, laway, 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 dog, laway, dog. Galing, galing, galing. Nagkaroon na ng ano, ng shadow. Mamaya, dito na yan. Ayan, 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 ayan. Mal, number 2 na. Tatlo. Yes. Picture tayo guys. Agad mo. Wait lang. God knows I follow the Lord. Pag inagad mo siya, parang wag nakagano. Yung pinakakanto nito yung Yung tatama. oh, yung tatamaan mo siya. Agad! Upo ka, Mal. Yan, yan, yan. Ay, patay! Ay, joke lang. Sa taas, kapal mo sa Yun, taas. yun, yun. Kapala mo sa taas kasi kulang ka pintura. Ay! Yan, okay yan. Mama, oh. Yan natin. Wow! Uy, konti na lang, konti na lang. Pati, bandang ibabaw. Wala. Parang dito Oo. May pagkukulang talaga sa mga bandang taas eh. Stay low, Kevin pala yun. Stay low, Kev. Kevin. Kev na lang kulang, no?
Parang may shadow siya, oh. No? Shadow. Iba yung sa akin. That's art. That's art, mali. Nagkamali ka naman, dami mo sinasabi. Art na. Maganda yung pagkakamali niya. Oo nga. Alam mo paano lang, buti na lang mali. Napaganda. Alam mo yung paano, pa-consuelo de bobo lang. No. Ito na, ito na. Okay, mal. Parang napunta doon lahat na yun. Sa last na. Aray ko pa, ay bumalik ng daliri. Pass! Isa pa. Last na yun, eh. Hindi Wait lang. Gawang blower at Iwanda. Sige. Hindi mag-blower. Git mo yan, eh. Okay. Quatro. Ako mag-blower. Ay! Yay! Akin na yung book mo. Yay! Artist ka na, mahal. Tol, picture ako sila ni Emma. Sige. Ako yung t-shirt nila. Yeah. Sabi ni kanya na t-shirt yan naman. Ikaw may ganyan ako. Thanks all, thanks all. Hindi lang. Laway. Pwede yan. Mahal. You're an artist. Pinasote niya, Wanda. Yeah, suotin mo na, mahal. Ito na ba to?